subscribe naman dyan mga idol. Sa'kin ay may bumulong. Sabi ni nanay na wag iiyak, malungkot ako, aking ina. Kung may pagkakataon na mayakap ka at masabi ko awiting to ay alay ko sa'yo. Umpisahan ang araw ng nakangiti, damhin ang yakap ng Panginoon at huwag kalilimutan sabihin, salamat Lord! Magandang tanghali po sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa Barangay Pugaro, Manawag, Pangasinan para maghatid ng panibagong sorpresa at panibagong saya. Ating sasorpresahin si Nanay Marilo Gamboa na nagsa-celebrate ng kanyang ika-60th birthday at ang nagpa-surprise sa kanya ay walang iba kundi si Ma'am Jenalyn Turla all the way from Pampanga at syempre ang kanyang kapatid na si Sir Oliver Gamboa all the way from Manila. So samahan nyo kami at ating tunghayan kung ano ang maging reaction ni Nanay sa pasorpresa ng kanyang mga anak. So sila sasabihin ko sa inyo, arat na! Sino hinahanap niyo, ate? Marilo Gamboa po. O Marilo Gamboa daw. Ayun po siya, oh. Kayo po si Marilo Gamboa. Ma'am, may di-deliver lang po kami sa inyo. Kaya lang po, may babayaran pa po kayo na 2,870. Wow, wala. Wow, wala. Nanita, paano? Hindi ko po alam kasi sa inyo po nakapangalan. Delivery lang po kami. In-order ka siya, ate? In-order ka? Hindi, Baka nag-order ka sa Shopee. wala akong order. Oh, pero kayo po si Marilo Gamboa. Ang madam. Oh. Sa inyo nga po. Jeng! Ano po yung order mo? O paano to tanong na kangaran tulad si kayo? Alam eh. Paano wala akadiwit sa tayo cellphone ng mother? Wala cellphone mo. Kapag siya pang kumaga. Cellphone niya. Ako, ako namin. Paano po tanay? Akin sa payo ng order sa Irene na para si kayo. Ang kumadam. Mukhang talaban sa rayana Kapag ako. tinarayari, apo yo, o dinurarata, anak yung paano wala in-order da. Pero kasi wala delivery ko po, ma'am, ni 2,870. Katong, hindi naman po namin pwedeng ibalik yan doon sa pinagkuhanan namin dahil kami naman po ang malilintikan. So kailangan po i-receive mo siya. Receive niya, pipirma ka dyan. Magpirma ka na lang ako na magbabayad. Sige, no problem. Mampirma ka labat. Panuntutan, madam mo. Hindi, siya alay mambayad. Nang may in-order ta. Baka no, akiyaw pa doon ay cellphone ta. Sigurado kayo na ang kapi-order yun. Sigurado ka? Nang nyo laba lasilin nanay, para yan. Para sigurado tayo. Baka na. Receive mo lang, no, ang tumikin, bayaran ko lang. Si madam limang bayar mo. No, ate order ka, tapos sagbantang mo. Mayaman siya na ako. Gila Eh, receive mo lang, Mike, yan. In-order mo. Sabi ni nanay na
Guwapo, salamat. na mayakap ka at masabi ko na mahal kita. Awitin to ay alay ko sa'yo, mahal na mahal. Ese, mitas ka presyon. Pa-picture po ako, Mami, ha? At si tatay, iniisip ka sa panaginip na lang tayong nakikita. Kulitan natin dati mga Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, nanay, may kawish mo na bago mo hipan yung kandila mo. Yay! Parang natin si nanay. Ayan. So, syempre, hindi naman mawawala ang ating pa-birthday kung walang magbibigay ng message para kay nanay. Ayan. So, unang-unang magbibigay ng message ay si Ma'am Jeneline. Nay, happy birthday. Sana marami kang birthday darating sa'yo. Hindi mo expect na darating ang ganitong birthday mo. Pinag-prepare namin yan ng bunso. Kaso wala ang ating bunso ngayon. Andito naman ako. Happy birthday, love you. Happy birthday, nanay. Happy birthday, ma. Nakita mo po. Kita mo po, salamat po. Happy birthday, night. Love you. Wawa, chup-chup! Oh, mahal. Happy birthday, nanay. Love you. Pares lang. Wala. Atilo, happy birthday. Sana marami pang birthday. Ayan. So, nanay, ito, may pinapapagpa silang isa para sa iyo. Sa mahal naming nanay, happy 60th birthday sa iyo, nay. Wala man po kami ngayon sa tabi mo. May pinadala po kami birthday gift sa iyo at sana po may maging masaya ka sa iyong kaarawan. Nay, ito lang po ang masasabi namin sa iyo. Mahal na mahal ka namin magkakapatid. Kung wala ka, wala kami sa mundo ito. Wish lang namin sa iyo na lagi mong alagaan ang sarili mo kasi andito kami sa malayo at bigyan ka pa ng lakas at lusog ng iyong pangangatawan. At sana maraming pang birthday ang darating sa iyo, Nay. Kasama ko pala sa surprise na ito ang iyong bunsong anak na si Kulot. Muli, Nanay, happy 60th birthday po ulit. I love you and I miss you so much. Ayan. So, syempre po, ang isa pa kasabot po namin, Nanay, si Ate Jen. Siya pa ang may pasimulo niyan. Meron pang isa, si San Junjun. Siya kasabot namin Sa pag-isa kasabwat. Sige, Siyang nagbayad niyan. So, Nanay, ano naman po ang masasabi mo sa surprise ng mga anak mo sa'yo? Maraming salamat sa ginawa niyo po. Mahal naman po kami. Salamat. Ayan. So, Nanay, in behalf of surprise mo deliver ko by Miss Maylene Malabay, we wish you all the best po. Enjoy mo itong araw na to. And syempre, welcome to the dual citizenship dito sa ating Pilipinas. Syempre, ang single citizenship at ang Filipino citizenship. Ayan. So, Nanay, happy birthday po ulit. At sana po mabigyan pa kayo ni Lord na malakas sa pangangatawan. At lagi po sana kayo mag-iingat. At sana po hindi pa ito yung huli nating pagkikita. Ano, Nanay? So, happy birthday po ulit. At ito po ang munting regalo para sa inyo ni Miss Maylene. Ayan. So, happy birthday po ulit. Lagyan mo na ng pera mo yan. Oo, dyan na ilalagay ni Nanay yung yung pera niya. So guys, don't forget to
like and subscribe sa aming channel. So, first deliver ko by Miss Mikey Palabay para updated po kayo sa mga videos na ina-upload namin palagi. So, lagi lang pong nating tatandaan, every gising is a blessing.